So dito sa tinutuluyan namin na Condodo Hostel, ang pinakagusto kong part ay ito. So ang kinuha namin ay yung nasa top floor, kahit medyo mahaba-haba yung lalakarin. Kasi solong-solo namin tong lugar na ito. So meron kaming parang roof deck dito. Actually hindi siya roof deck, parang veranda siya. Ayan, dito kami tumatambay araw-araw kapag wala kaming pinupuntahan. Kaya tiniis namin yung mataas na lakarin paakyat. Yan nakikita namin araw-araw. So, yan. So, Condodo Hostel. Bumili kami dito sa baba ng condo, ng tinutuluyan namin na Condodo Hostel. Merong tinitindang local coffee. So bumili kami ng local coffee at ng isang may tindahan din ng tinapay dito. So breakfast muna kami. Hi! Ayan, so yung coffee namin dito araw-araw sa umaga, ice cold coffee. So pwede ako mag-retire dito. Yung meron kang kapeng malamig sa umaga. So yun yung kultura nila ng kape dito. Actually very complex yung kape nila. Siguro sa another video na lang natin ipapaliwanag. Pero all in all, yung ice cold coffee nila sa umaga, gising na gising ka talaga. Pwedeng with condensed milk or pwedeng solid black coffee. So good morning Vietnam. One love, y'all, cause we're together. United, baby. Under one roof, come on. In a house of sounds. It's one love, y'all. Forever and ever. We are free, we are love. We're round, we're skinny. We're big, we're small. But we have love in our heart. And we want you in, as long as you bring the love.